good afternoon, good evening. And this is Musikerong Bicolano. Iba-vlog ko lang yung tahok. Ito yung tahok dito na Arabic food. Mini restaurant lang to. Ito yung soft opening. Ayan. Hello guys! Hello my friend! Ayan ito yung kaibigan ko. Hello! Kada live. Kamusta ka? Kamusta ka? Ito yung soft opening ng tahok. Ayan. Ito may dalawang monitor ng TV. Mapisa ka lang ba? Papasok tayo sa mga loob. Papakita ko sa inyo yung mga ingredients ng sandwich. Ito, coleslaw, cheddar cheese, lettuce, vegetable mix para sa kasi ito yung pickles, roka, tomato, ito yung rice, and kaya natin lentil soup. Lentil soup wala, naubos na. Ito yung barbecue section. Ito yung lutuan. Ito yung french fries. Ito yung flat grill. Ito yung french fries. Hello my friend! Nakita ko sa inyo. Chef Sulaiman. Chef Sulaiman, how are you? I'm glad you. I'm good. Kamusta ka? Mabuti pare. Prepare siya ng coleslaw. Coleslaw. Cabbage for coleslaw, ha? Ayan. Kasi ito yung oven. Maliit lang yung oven pero sobrang init. Maliit lang itong restaurant na ito pero sobrang lakas na. Ayan, meron na tayong 2 minutes and 30 seconds. Ito yung mga cheddar cheese. Ito yung cheddar. Cooking cream, laban. Ito naman yung vegetable, yung lemon, yung pepper. Ito yung freezer. Is you ada freezer? Chicken. Mga chicken breast, french fries. Ito yung pangkat ng potato. French fries. Aywa. Hello. Musikerong Bicolano. This is my vlog for today. Here we go. Okay, guys. How are you, my friend? Mr. Handsome, how are you? It's very hot. It's very hot. Grabe ng init, oh. Wish mo ito. Sino ito, Habibi? Ang init, grabe. Prayer time ngayon kaya yung blinds nakababa. Prayer time. Ayan. Okay, hanggang sa muli. This is my vlogs for today. Musikerong Oragon. Sa hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel and click the notification bell para updated po kayo sa upcoming kong mga videos. Okay, bye-bye! See you again for my next vlog!